finally, tapos na mga humans. Tapos na yung intake setup natin. So marami nagtatanong kung magkano inabot, magkano yung ganto, magkano yung ganyan. Magkano inabot ng buo, kung worth it ba, at saan binili. So, sa lahat ng ginawa dito sa intake setup, ako lahat gumawa from scratch. Except sa battery relocation kasi pinagawa ko sa BMS Motorsports. Yun ang unang ginawa kasi para may lugar kung saan lalagay yung intake filter. So, yung inabot sa, tawag ito, sa labor ay 1.5. So, kung sulit ba, para sa akin sulit kasi pulido sila gumawa. At saka, may 2 ways para idaan tong, ito yung bagong wire ng battery. So, may 2 ways kasi yan. Isa is either gusto mo sa ilalim ng kotse dadaan, pero possibly baka butasan yung trunk para doon ipasok yung wires. Pangalawa, yung ginawa sa akin na gusto ko, which is interior. Sa interior siya dinaan sa ilalim ng carpet. So, ginawa ng BMS, inangat yung carpet, tinanggal yung mga upuan. So, yun, medyo matrabaho. At saka, ang gusto ko sa ginawa nila, hindi na nila binutasan yung firewall. Kahit maraming wires na nakapasok. OEM nabutas pa rin yung ginamit nila para ilusot yung bagong wires. Tapos, yung cable naman o wiring, 100 isang 1 foot. So, isang ruler, 100. Malayo to sa trunk. So, ang inabot ko doon, 1,650. Kasama na yung terminal. So, para sa akin, medyo mahal. Para sa akin, yung cable. Pero yung labor ayos lang. Kung isipin mo 100 foot, medyo mura lang. Pero pag inadopt mo na 1,600 para lang sa materials, medyo mahal lang yun. So, yun yung unang step sa buong intake setup. Pagkatapos nun, ako na lahat gumawa. So, yung sunod ay yung battery box o yung lalagyan ng battery kasi mas safe na may battery box kayo. Yung iba, naka-secure lang, walang box. Maganda may box pa rin. Para talagang safe. So, ang inabot nito, sa Shopee ko to nabili. Normally, di ko nabili sa Shopee or sa eBay, mga ganon. Kasi, wala lang, di ko trust yung quality. Pero, kung mga gantong bagay naman, okay lang sa akin. So, kasi kung isipin mo, kahon lang naman na plastic yan eh. So, hindi man siya talagang performance part. Pero titingnan natin sa Shopee kung magkano ko nabili. Nabili ko to nung sale eh. Dati siyang 2.5. Tapos nag-sale. Tapos nabawasan pa ulit dahil may mga voucher blah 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 na meron ako. Nabili ko na lang siya ng 1,245 kasama na yung shipping. So not bad. Makapal yan and you get more than what you pay for para sa akin. Kasi di mo expect na Shopee lang to or something. So yeah, nice one. So, kung inisip nyo bakit sa interior ko gustong ipadaan yung wiring ng battery. Kasi una, as much as possible ayokong naka-expose sa elements yung wiring. Kasi pag nasa ilalim ng kotse, pag baha o malakas ulan, di ba? Pwede siya mabasa. Pag natalsik ka ng bato, pwedeng matuklap yung goma, tas pwedeng mabasa yung wire sa loob. Ayoko na ganun. So, mas safe sa interior. Kaya, doon ulit tayo sa harap. So, next na ginastosan ko at saka kinabit ko ay itong mas mahabang intake piping kasi yung stock o yung nung binili ko tong kotse ang nakalagay ganito lang kaikli. So, yun yung pinaka-reason talaga kung bakit gusto kong cold air intake. Napakapangit nung dating setup. Dito lang yung filter, init ng buga. Alam niyo na yun, kung napanood niyo yung last episodes natin, nandun lahat kung bakit gusto ko tong setup na to. At saka, mag-research din kayo kung ano yung benefits ng cold air intake. At saka itong 3SGE na Gen 3, suggestion talaga na dapat malamig na hangin ang nakukuha niya. And kaya pag nakita niyo yung mga Gen 3 na 3SGE, mostly naka cold air intake or stock setup pero may way na ginawa sila para malamig yung makuhang hangin. Kasi prone to sa heat soak tong makina to. So yun, yung sunod tong intake piping, nabili ko lang kay RJE Vlogs na naman. So, nabili ko lang 500 para sa akin. Damn, man. Mura na yun kasi yung mga ganito umabot ng 1K plus, 2K plus. O, hindi naman siguro 2K plus. Basta. Tsaka maganda yung quality, makapal. So, yun. 500 lang yun. Kasi susunod ay yung tong heat reflective tape. So, Shopee din yan. Ito, tulad sinabi ko, hindi naman siya kailangan talagang mamahalin yung bill mo. Tsaka wala naman atang mamahalin na heat reflective tape. So, ito, nabili ko lang siya ng 162 pesos. Yan na, tas ang dami na, pati dito, hindi kumulang. So, pati dito nalagyan ko rin. Isang row lang yan. So, yun, sulit na sulit, murang-mura. Itong filter, nasa akin na to so di ko na binili to. Sunod yung heat shield. Itong heat shield, grabe, sobrang mura ng gastos ko dyan sa heat shield.
So, nabili. Tatay ko nakahanap sa surplus. So, itatapon na sana daw. Kaso, ay, sakto dumating tatay ko. Naghahanap ng acrylic. So, yun. Makapal to. 6mm thick. Hulaan nyo, men. Ay, di kayo makapaniwala. 50 pesos lang, men. 50 pesos lang isa. So, ganito kalaki yan eh. Isang sheet niyan ng acrylic. Dalawang sheet binilam. So, 100 lang yan, men. Yung heat shield, 100 lang. Tapos, tong aluminum na ginamit, meron na kami. So, libre. Tapos, tong weather stripping, 100. 100 ko rin nabili sa surplus. Pero, bago to. 200 pesos lang sa heat shield. Napakalaking magagawa niyan. 200 pesos lang. Basta kailangan maparaan kayo. Tsaka yung acrylic, pag sinearch nyo, nag-research ako. Maganda siya basta okay siya gamitin sa mga mainit na lugar. At tsaka kadalasan acrylic talaga ginagamit sa mga engine bay. Itong mga bracket nga pala, katagal na yun sa toolbox ko. So libre lang yan. Ito pala yung next, yung air duct. So yung air duct, 100 din, isang 1 foot, katulad ng wiring o cables na ginamit. So, ang kinailangan kong haba ay 2 feet. So, 200 yan. Tapos, dalawang zip ties na makapal. 15 pesos isa. So, 230 lang. May air duct ka na. Yeah. Diba? Tsaka, maganda yung quality. Makapal. Pang ano talaga to eh. Automotive stuff. Kasi sa auto supply ko nabili. Ayun, sa auto supply ko nga pala nabili. I think that's it, man. Yun lang nagastos ko sa cold air intake. Parang yun lang, man. Ito pa pala yung mga rivet. Yung rivet, 2 pesos isa ata o piso isa. So, bilangin lang yung ilan yan. So, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9. Tapos 10, may isa pa dito, tapos 11. So, yun, 11 lang na rivets na gamit. May sobra pa. Parang yun lang eh. Wala na akong maisip na kung ano pa yung ginastosan ko. O yung ginastos ko dito. O kung ano yung binili pa. Kung may namimiss ako, sabihin niyo lang sa akin. Kasi yun lang natatandaan ko eh. So ito, pinaka malaking tanong o pinaka importanteng tanong. Worth it ba? Lahat ng pagod, lahat ng ginastos, yung oras na hindi ko pwedeng i-drive to dahil hindi pa tapos. Basta kung lahat ba to worth it? Para sa akin, no man, wag na kayo bumili ng kotse. Para sa akin, worth it lahat. Kasi, kung katulad niyo ako na gustong i-maximize yung potential ng engine, o yung power ng engine nyo, ito talaga, nang walang turbo kit kasi, marami nagsasabi, iturbo na yan, iturbo na yan. Na-appreciate ko yung mga turbo, pero, mas gusto ko talaga NA setup or naturally aspirated setup kasi, gusto ko yung NA na sagad sa potential. Parang mas gusto ko yun. Katulad ng mga Japanese sa Japan. Ngayon, di lang nagkaroon ng ng marami mahilig sa forced induction. Pero, ang pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong dati talaga, nung mga drift, mga Keiichi Tsuchiya days, yung mga prime niya, siya mismo, ayaw niya ganun forced induction. Gusto niya NA, pero sagad yung potential ng engine. So, gusto ko lang yung thought na gano'n. Tsaka baka dahil wala rin akong pera, kaya ayaw mag-turbo kit. Pero yun. Para sa akin worth it. At tsaka yung effort, yung pagod. Para sa akin hindi ako napagod eh. Kasi hilig ko talaga to eh. Masaya nga habang ginagawa ko. Lalo akong sumasaya. Hindi siya chore. Hindi ako nahihirap ako na konti sa ibang bagay, pero masaya siyang gawin, kaya wala akong naramdaman pagod. Yeah, so do your own research kung gusto niyo gawin to. Suggestion ko lang kung naka-stock setup naman kayo, yung stock talaga. Feeling ko di niyo naman kailangan gawin to kasi okay naman yung setup na yun. Pero depende pa rin sa inyo kung napoporman kayo sa itsura tulad ko dati, at saka yung benefits. Hindi malaki yung madadagdag na power. Pero meron. Hindi malaki, pero mararamdaman nyo naman. Yeah. Ay, kung tatanong nyo pala kung ramdaman yung power, naramdaman ko. Medyo malaki yung naramdaman ko Hindi ko na-expect na ganun. Pero, tsaka feeling ko mas gusto ng engine na
malamig yung nahigop niyang hangin. Kaya next time, makita niyo yung driving backroads. Hindi joke lang naman backroads sa atin. Pero yun. Okay, maganda yung setup. Wala naging problema. Smooth lahat. It's all good. Knock on wood, baka mamaya may biglang sumabog dito. Pero yeah, man. Kung may nasabi pa akong kulang, sabihin niya lang. And yan, pasok na tayo. So nga pala, i-share ko lang sa inyo yung mga content creators na pag na-appreciate ko yung vids sila, magaganda at lagi kong pinapanood kasi nakaka-inspire din. So, ito yung, kumbaga ano talaga, kasi Toyota din si RJ, kung alam niyo kilala yung si RJ, so, yun, parang nakaka-relate ako sa mga ginagawa niya. So, simula noon, nanonood talaga ako, and, yun, nag-uusap din kami, kasi niya, Toyota, stuff na ganun. So, yeah, solid to, share ko na sa inyo. Tsaka may pang iba kahit mahilig ako sa Toyota. Nanonood din ako ng mga Honda contents kasi Pilipinas. Maraming mahilig sa Honda, man. Maraming mahilig sa Honda. Marami din mahilig sa Toyota pero feeling ko mas marami mahilig sa Honda. So yung mga kung Honda naman, ang pinapanood ko ay syempre hindi mawawala si Ven Vlogs, man. So yun, nag-uusap din kami nito. Damn, 6,280 subs na siya. Keep it up, man. Idol talaga. Ito, napanood ko yung short shifter installation niya. So, interesting yung Honda content din. So, pang ibang side naman ng ng hilig ko kasi Toyota boy talaga ako since birth. Maraming Honda actually. Magkakatunog pa, Ven Vlogs. Isa pa, Wen Vlogs naman. Ito, pinapanood ko rin to kasi oh man, yan. Pinapanood ko rin siya. Ganda na EK niya. Tsaka interesting. Lahat naman sila interesting. Pinapanood ko rin to. Ito, maganda yung nireview niya lately na EJ1 ako. So, pinafollow ko lagi sila. Tsaka ito pa, JC Vlogs. Oh, si JC Vlogs. Ito, alam ko siya nakakausap. Lahat sila nakakausap ko, pero si JC Vlogs. Alam ko, marami siyang alam talaga sa cameras. So, napakaganda ng quality ng camera niya. Yung vibes nila, gusto ko rin. So, yun, na-stay tune ako sa kanila. Honda Boys! Honda Boys. Tsaka, yan, si Bud TV. Bud TV pa pala. Napakaraming videos. And, uy, may bago rin upload, man. Bigote. Mamaya ako napapanood din. Yan, Bigote. So, sila yung, kumbaga, nakaka-appreciate na, marami ko yung Filipinos na gumagawa ng car content. So, yun, nakaka-inspire sila. Ako kasi, yan, pag nakikita ko sila, parang, damn, Tsaka magaganda yung video sila. So, wala akong masyado alam sa Honda. Ano nyo naman. Pero, kaya gusto ko na pinapanood ko yung iba naman. Para makita ko yung ibang side. Kasi, Toyota side tayo eh. Pero no to brand wars. Pero, yun, nice man. Yan. So, ang isang ko lang. Kasama ko lang na Toyota. Itong si RJ. At, pares pa kaming Corolla. So, yun. Hopefully, dumami pa yung mga Pinoy na mahilig sa kotse. Sana dumami pa para maraming pyesa, man. Para dumami pyesa. Tsaka, masaya pag maraming mahilig sa kotse. So, yun lang. Gusto ko na i-share sa inyo yun kasi, yun, nakaka-inspire sila. And, tsaka, gusto ko i-share kung sino yung mga pinapanood ko. Siyempre, di mawawala si Ramon Bautista, man. Given na yun. Pero yung iba naman na gusto kong... Pero yun lang yung sa cold air intake. Kung may tanong pa kayo, suggestions, or kung ano man kulang, sabihin nyo lang. So, yun. Cold air intake. Napaka-cliche na mod, pero mahalaga. Gumana naman sa akin. So, yun. Maraming salamat sa panood. Maraming salamat sa panonood. Yeah, stay tuned. Maraming salamat sa suporta and that's it, man.